good day this is teacher rowan i'll be your guide in exploring google apps for education for teaching and learning in google for education teachers can connect and collaborate easily while staying on task it gives teachers the freedom to spend more time personalizing the learning experience and less time managing it students can learn essential skills such as 21st century problem solving which they can use it in their future careers. As such, the accessibility features will also help and assist every learner to do their best work. Google offers different useful applications that we can use to connect education to technology. This will help our teachers, as a 21st-century educators, to innovate and find ways on how to make teaching and learning more exciting, engaging, effective, and flexible to the demands of the society. Let's re explore. the education experience by discovering new angles to create, collaborate, and communicate as one. Para sa bata, para sa bayan, at para sa guro. Ang pagkatuto, gawing komplikado. Sulong edukalidad! Magandang araw, Sir Wilbur po! at your service. Narito ang itulay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang itulay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng ICTS Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Alain Delby Pasqua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa regyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na pivot ang ginagamit sa ating itulay e online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Okay. Mayap agad panapon mas sa mga kaibigan natin sa Pampanga. Maayong hapon sa mga kaibigan natin sa Bisaya. Marhay na pagkaudto sa mga kaibigan natin sa Bicol. Xiao Hao sa mga kaibigan natin Chinese. Anyong Hasio sa mga kaibigan natin Korean. Good afternoon sa mga American friends natin. At syempre magandang magandang hapon sa ating lahat mga guro, magulang, mga mag-aaral. Welcome sa ating Itulay Online Tutorial para sa asignatura Subject na Araling Pandipunan 4 At ang ating topic sa araw na ito ay ang Pagkamamamayang Pilipino Pagkamamamayang Pilipino Quarter 4, Week 1 na tayo Ako muna ang inyong substitute tutor Si Tutor Jen lamang ay may inaasikaso ano? So si Tutor Jen ay makakasama ninyo sa susunod na linggo Pasalamatan natin ang Department of Education SDO Negros Oriental sa pagpapagamit sa atin ng ating module para sa aralin ngayong araw. Marami pong salamat SDO Negros Oriental Yan. Gamitin daw ang hashtag na Itulay AP4 with Tutor Jen Itulay AP4 Okay? Si Tutor Jester ang inyong kasama ngayong hapong ito. Layunin natin ngayong hapon ay ito. Okay. Natutukoy ang batayan ng pagkamamamayang Pilipino. S nasasabi kung sino ang mga mamamayan ng ating bansa. Oh, hindi ako galit. Ha? Eh, napahahalagahan ang pagka-mamamayang Pilipino. Tunay yan, di ba? Watching from Sungay Elementary School in Tagaytay, si Justin de la Cruz. Ayan, mga taga-Tagaytay, kaway-kaway, magandang hapon, ingat-ingat. Okay, syempre, mga mag-aaral, tingnan natin ang larawang ito, suriin sila ay naninirahan sa ating bansa. Ngunit sila bang lahat ay mamamayang Pilipino? Paano mo masasabi na ang isang tao ay mamamayang Pilipino? Ano ang mga batayan natin ng pagiging Pilipino natin o yung pagka-Pilipino ng isa sa atin? Ikaw, natitiyak mo bang ikaw ay mamamayang Pilipino? At bakit? Sabihin niya kay Tutor Jester, kita natin sa larawan, di ba? May Pilipino, mayroong iba't ibang mga lahi. Kaya kanina, ang aking pagbati ay iba't ibang lingwahe o dialekto. Okay, so watching from Tuktukan, Giging, Bulacan. Grade 4 Juan Luna. Sa elementary school, si teacher niya daw ay si Mona Lisa, si Mama Cardenas. Yan ay si Mika Mariel Bernardo. Ayan. Uy, watching from Tagaytay, si Ayesha Alonso, Tandaba, Pampanga, Dolly Lapus Yeah. tinatanong ka rin ba ng iyong kamag-aaral o ni ano ang iyong isasagot dito halimbawa sa ating dialogo o sa ating uh, uh, simpleng uh, statement o pahayag. Halimbawa ito Laura, mamamayang Pilipino ka ba? Ano kaya ang maaari natin isagot dyan? At paano nasabing ikaw ay mamamayang Pilipino? Sagutin iyan sa inyong mga sarili. Halimbawa, ikaw ay si Laura. Tinanong ka na ikaw ba ay mamamayang Pilipino? Paano mo naman masasabi? Sagutin, yung, sagutin yan sa inyong sarili. Pwedeng ilagay dito sa aming comment o sa ating comment section, ha? Grade 4, Andres Bonifacio, watching from Tila Tila Elementary School, si Alexander Rodriguez. Ayan. Alamin natin, ang pagkamamamayan ay nangangahulugan ng pagiging kasapi o miyembro ng isang bansa. Ano bang bansa mayroon tayo? Ang bansang Pilipinas na mahal na mahal natin. Ito ay ayon sa itinakda ng batas. At alam nyo ba mga mag-aaral na hindi lahat ng naninirahan sa isang bansa, particular dito sa ating bansa, ay mamamayan nito dahil may mga dayuhan, mga foreigner na nakatira dito sa ating bansa na maaaring hindi kasapi nito. Gayunman, sila ay nasa ating bansa nga diba? Oi, watching from Kalabasa Elementary School si Rochelle Lovena Pasqua. Sabi ni Ruth, "Opo naman dahil mahal ko ang ating bansa at hindi ko ito kinahihiya." Tumpa, tama, Pilipino ka talaga. <laughs> okay. Okay po, mga mag-aaral. Sino nga ba ang masasabi nating mamamayang Pilipino? Ang mamamayang Pilipino ayon sa Artikulo 4, Section 1 ng saligang batas pito o saligang batas ng 1987 maituturing na mamamayang Pilipino ang sumusunod Una, mamamayan ng Pilipinas dahil sa pinagtibay ng saligang batas ng 1987 Ito ay noong Pebrero ados 1987 Opo daw ang kasagutan ni Sofia dahil siya ay sa Pilipinas isinilang. Ito naman ang kaugnayang sagot ni Fiona. Yung pinsang ko po, half Chinese. Siguro kasama ni Fiona dito sa Pilipinas, yung kanyang pinsang half Chinese, hindi ba? Watching from Balite Sur Elementary School, si Timothy Joseph Martinez. Ayon kay Ayesha, opo, dahil ang aking ito, ang, a, ang ating bansa ay tunay na mahal na mahal ko. Okay. Ang ama o ina ay mamamayang Pilipino. Siyempre, maliban daw doon, maaari matawag na Pilipino kung ang ama o yung ina ay isang Pilipino. Maaari ding mga mamamayang isinilang bago sumapit ang Enero 17, isang Dibo, sa mga inang Pilipino na pinili ang pagkamamamayang Pilipino pagsapit ng 21 gul taong gulang at mga dayuhang nagpasyang maging mamamayang Pilipino ayon sa batas ng naturalisasyon. Marami tayo mga kilala o nakikita sa kanto. May mga nagdi-deliver pa nga, di ba? <laughs> Meron pa nga mga um, nakikilala tayo sa iba't ibang paraan na ay dayuhan pero ang galing magsalita. Ang galing magsalitang ng Tagalog. So maaari sila ay matatawag talaga nating mamamayang Pilipino dahil pinili nila na maging isang mamamayang katulad natin na nagmamahal ng ating bansang Pilipinas. Ayon sa seksyon, sa seksyon apat ng Saligang Batas ng 1987, ang isang mamamayang ng Pilipinas na nakapag-asawa daw ng isang dayuhan ay mananatiling isang Pilipino maliban na lamang kung pinili niyang sundin ang pagkamamamayan ng kanyang napangasawa. Ito ayon kay Ruth may Amerikano nga pong magaling magbisaya at Tagalog. Tunay yan, hindi pa may mga artista nga, di ba? Pero talagang may nakikilala tayo. May interview sa telebisyon. Sa internet, napapanood natin. Aba, ito pala, kala ko, ano, ito ay Amerikano talaga. Ay eh, Pilipinong-Pilipinong magsalita. Marahil sila ay talagang ah, nakapangasawa ng Pilipina o kaya lumaki dito sa ating bansa. Watching from... Tila pa yung elementary school si Ian Ponsalan, siya daw ay grade 4, Jose Rizal. opo, ayon kay Luigi Matilia. maraming salamat ha, kayo magkakasama ulit tayo grade 4 kahapon hanggang ngayon, 3 o'clock to 3.40. Sana nag-enjoy kayong kahapon at sana ngayon, mas mag-enjoy tayo sa Republic Act 9225 na nilagdaan ng ating dating Pangulong GMA o Gloria makapag-alaroyo noong September 17, 2003 ang dating mamamayang Pilipino na laging mamamayan ng ibang bansa sa pamamagitan ng tinatawag nating naturalisasyon ay maaaring muling maging mamamayang Pilipino. Siya ay magkakaroon ng dalawang pagkamamamayan o sa Ingles sinatawag natin itong Dual citizenship. O yung maaaring Pilipino, maaaring um, banyaga. Okay? So, pinapayagan yan sa ating batas. Yun nga lamang, kailangan niya itong applyan sa NSO, of National Statistics Office. At kung daw nagkakamali, meron din tayong ahensyang uh, Philippine Statistics um, Agency. Okay? All right. So ipagpatuloy natin. Maraming salamat kay Alexander, si Kian Anthony Inostro. At uh, ya yan ay mula noong nilagdaan at uh, pinatibay ng ating dating pangulo Gloria Macapagal Arroyo. Okay. ayon kay Donna De Careza, Opo, meron din po yung mga taga-China na nakapunta dito sa Pilipinas. Ito na yan, di ba? Meron mga kakilala. Isipin nyo nga, sino ba yung kakilala namin ng aming magulang na aking kapatid na dayuhan pero talagang naninirahan na dito sa ating bansa. Okay. Meron tayong dalawang uri ng mamamayang Pilipino. Ito ay tinatawag nating likas o katutubong mamamayan. Ano ba ang likas o katutubong mamamayan? May idea ba kayo online? Watching from Al uh, Central School, si Mark Mendoza. Hello po, magandang hapon sa inyo. At nagpapabati si Sir Mil mula sa Mabalakat, tama ba? Mabalakat City, Pampanga. Meron siyang meron daw siyang radio uh, program na may kinalama sa edukasyon sa Dalis Elementary School. Saludo idol po, Sir. Ayan. Likas o katutubong mamamayan. Ang likas na mamamayan ay anak ng isang Pilipino. Kaway-kaway ang isang talagang anak ng isang Pilipino. Ako, ang aking ina at ang aking ama ay kapwa Pilipino kaya matatawag tayo na likas o katutubong mamamayan. Sino-sino pa sino dito ang matatawag na likas o katutubong mamamayan? Ang pastor po daw doon ay sa kanila ay isang Korean, pero for sure dahil ang kanilang paraan ng pag communicate ay Tagalog, di ba? Ayon kay Ayesha Alonso iyan nakatitiyak na maaaring Filipino na din, ang Koreano iyon. Ano? Siguro lumaki siya dito sa atin. Ang tita ko naman po ay nanay, uh, tita ko po, nanay po niya, Pilipina, at ang tatay niya po ay Chinese. So balik tayo. Sino ba ang mga likas o katutubong mamamayan dito? Oy, ayon kay Ian Punzalan, siya daw. Si Eros. Hello, Eros. Hello, Ian. Kay Reginald Mariano. Kay Ruth. Oy, Salamat uli sa pagsabay-bay at pagsama kay Tutor Jester. Pagpatuloy natin. At nar naturalisadong mamamayan. Kung may likas, meron tayong naturalisadong mamamayan. Ang tinatawag nating naturalisadong Pilipino ay mga dating dayuhan hmm. na naging mamamayang Pilipino dahil sa proseso ng naturalisasyon. Ano nga ba ang naturalisasyon? Ang naturalisasyon ay isang legal na paraan kung saan ang isang dayuhan na nais maging mamamaya ng isang bansa ay sasailalim sa isang proseso sa korte o hukuman. May pinagdadaan ng proseso na talagang para bago maging ganap na Pilipino ang isang dayuhan. At yan nga ay dumadaan sa hukuman o sa korte natin. Ano? <laughs> Anong Konnichiwa. Ayon kay Fiona Ariola. Nakaka-relate ang ating mga mag-aaral. Okay. Yan. Narito naman ang mga katangian ng isang dayuhan na nais maging naturalisadong Pilipino Siya ay 21 taong gulang na Yun daw ang mga kondisyon ng isang dayuhan na nais maging naturalisadong Pilipino Maaaring siya ay dapat ay 21 taong gulang na So 21 and uh, magandang hapon kay Tutor Tin Rivada Anyo ka sa daw? Ayon kay Kylie Aliwalas Okay, so pagpatuloy natin. Ito pa, ang mga katangian ng isang dayuhan na, na nais maging naturalisadong Pilipino, siya ay naninirahan sa Pilipinas ng tuloy-tuloy. Sa loob ng 10, ay 20 pala yan, 10 taon. So dapat daw minimum na 10 years. Ito ay maaaring maging 5 taon lamang kung ito yung mga kondisyon para maging 5 uh, taon lamang ipinanganak daw siya yung dayuhan sa Pilipinas. Nakapag-asawa siya ng isang Pilipino. Nakapagturo siya ng dalawang taon sa privado o pampublikong paaralan. Private or um, public institution. At mayroon siyang bagong industriya o nakagawa ng isang bagong imbensyon sa Pilipinas. Ayon pala. Hello kay Alexander. Kay Camille, ayan. Ito daw i-share na lamang itong si Bona uh, De Caresa, yung tita daw niya na nasa Malaysia. Kung bakit hindi pa siya nakakauwi ay uh, merong mga gano'ng kaganapan. Ano, pero inaayos naman iyan ng kanilang mga embahada. Okay, Dona, maraming salamat. Hello kay Fiona, ayan. <laughs> All right, ano ba ito, may kasagutan ba? <laughs> okay, ito ay hindi katanungan. Hello kay Domino, kay Fiona, kay Eros, kay Alexander. Yeah. So ito yung mga kondisyon ha, hindi ito katanungan. Ano? Ito yung mga katangian. Okay, uunahin ulit natin. Ipinangalak siya sa Pilipinas. Nakapag-asawa siya ng isang Pilipino. Nakapagturo siya ng, uh, sa, noong taon, sa privado at pampagawa paaralan o oh, pampublikong paaralan. Mayroon din siyang bagong industriya o nakagawa ng isang bagong invensyon sa Pilipinas. Iyan ay mga katangian o kondisyon sa mga dayuhan. Okay? Alright, so ulit natin, i-emphasize e natin, siya ay naninirahan sa Pilipinas ng tuloy-tuloy sa loob ng 10 taon. O, oh, yung aking nabanggit kanina na ABCD, maaaring maging limang taon lamang iyan kung pasok doon sa nabanggit na ABCD Tutor Jester. Okay. Salamat, online. Ito pa. Maaari din, syempre, inaalam ito at makikita naman talaga sa katangian. Siya ay may babuting pagkatao. Inaasahan iyan, di ba? Dahil alam naman natin na tayong mga Pilipino ay talagang likas sa atin na maging, na mabuti ang ating pagkatao. So, yung ating mga tatanggaping bagong Pilipino ay talagang dapat magkaroon ng ganyang mabuting katangian. Naniniwala din dapat siya sa saligang batas ng ating Pilipinas. Hindi lamang basta naniniwala, ano, dapat isinasabuhay at sinusunod din yung nakaayon dyan sa saligang batas ng ating bansa. At mayroong matatag siyang hanap buhay at may ari-arian sa ating bansang Pilipinas. Si Hian watching from Bless Elementary, school. Ito na. Gayun din ang nakapagsasalita at nakasusulat siya ng ating wikang Pilipino. Maaaring ibang dialekto, maaaring Tagalog. Tinatanggap niya at ini-embrace ang ating kulturang Pilipino. Hindi lang basta, ay oo, sige, ganyan palang kultura ninyo. Oh yeah, that's your culture. Oh, Nagpa-English ako tuloy. So hindi lang tinatanggap, ini-embrace, niyayakap din ang ating kultura. Nakikisa sa ating mga festivals, yung mga ganyang paraan. Ano? Pinag-aaral niya ang kanyang mga anak sa mga paaralang nagtuturo ng kultura at kasaysayan ng bansang Pilipinas. Gaano mo ba kamahal ang bansang Pilipinas? Mamaya pag-uusapan natin. Ito pa. Tungka natin mga mag-aaral na kapag nagawara na ng pagkamamamayan ang isang dayuhan, <laughs> ito pala, kailangan na niyang itakwil ang kanyang dating pagkamamamayan at manunumpa ng katapatan sa ating bansa. Okay? So, yun yung ibang mga dayu, yung mga mga dayuhan ano, talagang ini-embrace nila ang ating kultura. Tayo din naman na talagang puro at dugong Pilipino dapat maipakita natin sa ating bansang Pilipinas na tayo ay nagmamahal sa ating bansa. Okay? At may dagdag ko lamang, malapit na mga mag-aaral ang ating tinatawag na National Flag Days. Mayok pa. National Flag Days. Magsisimula sa May 28, magtatapos. Kung hindi ko nagkakamali, ano, magtatapos ito sa June 12, sa mismong araw ng kalayaan. At hinihimok tayo na maglagay at mag-post doon sa ating bahay ng mga watawat bilang pakikiisa sa ating National Flag Days. At dito sa aking kinalalagyan sa makasaysayang bayan ng Taal. Bukod kami dito sa aming barangay, makikita ninyo kung kayo mapapunta dito sa aming uh, bayan sa Taal, doon sa mismong Zone 7, sa mismong bayan, kung saan, malap, kung saan nak nakalagak ang uh, munisipyo ng Taal at ang simbahan ng Taal. Nakapalibot doon mga mag-aaral ang mga lumang bahay, mga heritage houses at talagang naglalakihan ang mga nakasabit na bandila doon. Uulitin ko, hinihikayat tayo mula May 28 hanggang June 12 na magsabit, maglagay ng flag o bandila ng Pilipinas sa ating mga tahanan sa mga petsang iyan, sa mga araw na iyan. Okay? Eto, meron tayong tinatawag na dalawang prinsipyo ng pagkamamamayang Pilipino ayon sa kapanganakan. Ano ba ang dalawang iyon? Una ay ang hus, sanguinis o sanguinis. Ang ito ay ang pagkamamamayan kung naaayon sa dugo o pagkamamamayan. Ayan, ng mga magulang o isa man sa kanila. Okay? Yan ay kinatawag nating hus sang Guinness. Okay, alright. Isa pa ay ang Hus Soli. Ang pagkamamamayan ay naaayon sa lugar ng kanyang kapanganakan, anuman ang pagkamamamayan ng kanyang mga magulang. Ulit natin, mga mag-aaral, una, sa dalawang prinsip, prinsipyo, ng pagkamamamayang Pilipino, ayon sa kapanganakan, ay ang Hus Sanguinis. Ito ay ang pagkamamamayan kung naaayon sa dugo o pagkamamamayan ng mga magulang o isa man sa kanila. At ang hus soli, ito ay yung pagkamamamayan na naaayon sa lugar ng kanyang kapanganakan, anuman ang pagkamamamayan ng kanyang mga magulang. Ano nga muli ang dalawang iyon? Ito ang aking katanungan. Ito ay ang hus soli at whose sang guinis. Magandang hapon kay uh, teacher daw ni Camille Shai Sernandez, si Ma'am Evelyn. Hello Ma'am Evelyn. Hoy, okay, pwede nyo itong i-share mga mag-aaral. I-like at i-share ang ating video para mas madami ang maabot ng ating tutorial. Okay? Ayan. Salamat muna. Ano, papasalamat muna sa si tutor Jester sapagkat kahit ganito ang oras natin, alas 3 hanggang 3.40, sinasamahan ninyo ako. Ang iba dyan, natutulog. Pero kayo, nakikiisa kay tutor Jester para matuto ngayong hapong ito. Watching from uh, great ay dyan sa elementary school division of Cavite always watching Itulay si Ayesha hello po Gabriel from Tilapayong Elementary School si Yuan Bahardo hola ay Alexander ay okay, kaya ano pala <laughs> oy magandang hapon din oy tama ang kasagutan ni Sharabel uh, mahusay Sharabel mahusay ayan kahit mainit nagang tuloy-tuloy ang ating pag-aaral ayon kay Ruth correct Ayan, pinapangiti ako. Ngiti, tahat, ngiti lahat tayo, ano, kahit mainit ang panahon, kahit uh, tayo ay uh, nahihirapan sa ating pag-aaral, tuloy-tuloy lang tayo mga mag-aaral. Kaya ipagpatuloy natin. Ito naman, ang maaaring pagkawala ng pagkamamamayang Pilipino. Hmm. Ayon sa ating batas, maaaring mawala ang pagkamamamayan sa pamamagitan ng mga ito. Naku. Ayan. Number one, naging naturalisado mamamayan siya ng ibang bansa. Marahil, nag-decide ito na nag-decide siya na ay, maninirahan na lamang ako ng tuluyan sa ibang bansa. So, mawawala ang ating pagiging mamamayang Pilipino. Pero for sure, hindi naman nawawala sa mga umaalis ang puso at isip nila sa ating bansa, di ba? Nakatatak pa rin sa kanilang puso at isip. At ikalawa, naglingkod siya sa sandatahang lakas ng ibang bansa. Okay? Ikatlo, sumumpa siya ng katapatan sa saligang batas ng ibang bansa pagsapit niya ng 21 years old. Sino ba nagbabalak sa inyo mga mag-aaral na lumipat uh, ng uh, bansa? Pagkatapos siguro ng pandemya, ano, sino ba yung nagbabalak sa inyo mga mag-aaral na tuluyan ng lisani ng ating uh, bansang Pilipinas? Sana wala, ano, ipag, ipagpatuloy natin ang ating pagmamahal sa ating bayan. Para talagang maramdaman natin na tayo ay uh, purely isang Pilipino. Pero kung hindi man maiwasan na nandun yung ating swerte sa ibang bansa, okay lang yan. Dahil sinusuportahan naman na uh, kapwa Pilipino ang bawat isa. Okay? Hello po. Ako po si Danica from Laguna na nag-aaral sa Platero School. Good afternoon po. Hello, Danica. Ayon yan kay Karina Liwanag. Watching from Bliss Elementary School, si Ma'am Jennifer. Tama ba? Ma'am Jennifer Nabella. Okay. Opo, opo ang kasagutan. Opo, ang iba gusto talaga. Ang iba hindi po. Hindi ko po iiwanan ang ating bansang Pilipinas. Oy, meron pang kasagutan. Ito. Grade 5 po ako. Okay lang yan. Kung grade 5. Pero meron tayong ano, aralin panlipunan, grade 5. Search so, lang ang DepEd EdTech. Ed na Facebook at makikita nyo scroll nyo lang nandoon ang ating mga pinag-aaralan sa grade 5 ayan po si Luciano Joy Fernandez watching from their school magandang hapon okay pagpatuloy natin uy ito lang ha natutuwa lang ako dito kaya uh, sa ima Gablins or Gablinis wala po akong balak sapagkat so, mahal ko ang ating bansa, Pilipinas Pilipinas win na win ikang <laughs> okay ito ba ang maaaring pagkawala ng pagkamamamayang Pilipino? Ikaapat, nagpawalang visa siya ng naturalisadong pagkamamamayang Pilipino. At ikalima, napatunayan siyang tumakas sa buong ayan, sandatahan ng ating bansa at kumampi sa kaaway sa panahon ng digmaan. Sana naman walang mangyaring ganun. Ano? ika -anim itinakwil niya ang kanyang pagkamamamayan at nag-angki ng pagkamamamayan ng ibang bansa o tinatawag natin sa Ingles na um, expatriation. So sana nga wala. Ano, patuloy lang natin mahalin at i-embrace ang ating pagiging Pilipino. Patuloy natin. Ito naman, ang muling pagkakamit ng pagkamamamayang Pilipino. Kung nawala, maaari din naman muling makamit ang pagkamamamayang Pilipino natin. Ang isang Pilipino na naging naturalisadong mamamayan ng ibang bansa ay maaaring maging Pilipino muli sa pamamagitan ng sumusunod na mga paraan. Una, muling naturalisasyon. Pwede rin naman na magkaroon ng aksyon ang ating kongreso batay doon. Ikatlo, pagbabalik sa Pilipinas at muling pagsumpa ng katapatan sa Republika ng Pilipinas. Yan. Ikapat, pagpapatawad sa hatol ng hukuman sa isang tumakas na miyembro ng sandatahang lakas. Ayun. Yan. So iniisip niyo na no, yung mga ganung bagay, di ba? Meron pa mga ganung bagay. Meron pala. <laughs> oh, ito naman, ang mga dayuhang hindi maaaring maging mamamayang Pilipino. Hindi daw lahat ng mga dayuhan na nais maging naturalisadong Pilipino ay maaaring mabigyan natin ng pagkamamamaya. Narito ang mga dahilan. Number one, ito talaga nga naman, gumagamit ng dahas upang maging upang magtagumpay ang kanilang kagustuhan. Merong mga ganyan sa mga balita, no? kaya hindi natin sila pinapayagan at na maging isang ganap na mamamayang Pilipino. Ikalawa, sumasalungat o nagre-rebelde sa nakatatag na pamahalaan. Hi, watching from Buli Elementary School. Hello, kay Erin Sanggalang. Hello, Erin. Dito yan sa tal, diba? Sa Buli. Yan. Opo, ayon si Ian Punzalan. Ikatlo, nahatulan sa kasalanang may kaugnayan sa moralidad gaya ng pagsusugal at prostitution. Watching from Tilapayo, Jose Rizal, grade 4. Hello daw kay Ma'am Evelyn Francisco. Yan ay kay Kylie Aliwalas. Okay, si Kending. Mga dangapon. Hey, Martin. Hello, Martin. Hello, po. Hello, kay Eros. Ikakapat, hindi naniniwala sa kaugalian, tradisyon, at maging yung simulain ng mga Pilipino. Ikalima, pagiging mamamayan ng isang bansang hindi nagkakaloob ng karapatang maging naturalisadong mamamayan ng Pilipinas. So, ano, meron ganun mga bansa na hindi nila pinapayagan yung kanilang um, yung kanilang citizen na maging purely na mamamayang Pilipino. May mga ganun talaga na bansa. So hindi sila mabibigyan ng ganun pagkakataon. Kaya dumako na tayo sa ating gawain sa. Okay, ito. Gawain one. Tukuyin ang mga sumusunod. Piliin ang inyong sagot doon sa kahon. Ang ating mga pagpipilian, mga mag-aaral, ay letter A, dual citizenship. Letter B, ay hus, uh, sanglinis. Yung ba yun? C, tama. Hus, soli. At D, naturalisasyon. Letter E, saligang batas. F, pagka mamamayan. Okay. Number one, pagka daw ayon sa dugo ng magulang. Ano ba ang kasagutan dyan? Ayon kay Ivan, ay B. Kay Saima, B. Tingnan natin ang tamang kasagutan. Hoy, tama ang iyong kasagutan dyan ding. Yuan. At syempre, kay uh, Luciana. Magandang hapon din. Kay Fiona. Kay Luji. Hoy, ang kasagutan ni Alexer ay tama din. Kasagutan din ni Reynald ay tama. At ang kasagutan ni Alexander ay tama din. Palakpakan ng inyong mga sarili. Tunay na kay Husay. Ang gagaling talaga. Talagang Pilipinong Pilipino, di ba? <laughs> okay. Mamaya babalikan natin ito. Okay. Ah, uh, yes. Diba tayo sa ikalawang bilang. Ikalawang bilang na tayo. Yan na. Tukuyin ang mga sumusunod. Piliin ang inyong sagot sa kahol. Proseso ng pagiging mamamayan ng isang dayuhan ayon sa batas. Ano kaya ito? Ito ba ay dual citizenship? A. B. Who's sanguinis? C. Huss or oh, Solly? D. naturalization? Or E. Saligang batas? Or F. Pagkamamamayan? Ano ang kasagutan? Watching from DepEd CLSU, Elementary Lab School Science City of Muñoz, Nueva Ecija. Yan ay si... Ay, nawala. Si Bian. Ay, hello, Bian. O, oh, yan. Kasagutan Alexander ay D. Ganun din si Ayesha. D. Hello, hello, hello. Okay. At syempre, yan din ang kasagutan ni Fiona. <laughs> Tingnan natin, ang tamang sagot ay letter D, naturalisasyon. Palakpakan ng inyong mga sarili. Tama, tama, tama. Uy, great for learners. Ang bilib na bilib ako sa inyo, ha? Talagang kayo ay isa sa mga masasabi kong kabilib-bilib na mga mag-aaral. Okay. Alright. So, dumako tayo sa sunod. Number three queen pa rin. Ito pa rin ang ating mga choices. Pagkamamayan, batay sa lugar ng kapanganakan. Pagkamamayan, batay sa lugar ng kapanganakan. Anong ang kasagutan? Watching from home. Hindi lang watching, ano? Learning from home as well. All right, very good. Mika, letter F daw. Ang sagot ni Sean, letter F. Si daw ayon kay Kian kay Viancy, si, kay Kende, kay Kylie. Share mo nga ang video na ito, mga mag-aaral. Si Tutor J, letter C. Si Tutor RJ, letter C. Si Sir Rainier, sino pa ba? Si, uh, yeah. si Tutor Tin, hello, hello. Uy, talaga nga naman, ha? Very nice. Letter F ang kasagutan ni Lex. Sir, tingnan natin ang tamang sagot. Si Ayesha, letter C. Si Reynold ay F. Si Martin ay letter C. Tingnan natin letter C or Hus, Soli. Tama ka, Yuan. Tutor J, Gian. <laughs> Already po. Very good. Thank you, thank you. Ito pa, si sir. Yes, doon tayo sa ikaapat na number. Okay pa ba kayo mga mag-aaral? Alright, okay na okay pa. Ready na ready pa rin. Game na game pa rin sa ating learning this afternoon. Yay, yeah, hey, correct daw. Tonto ha Alexandra. Si Alexander ha. Number four may dalawang pagkamamamayan. Ano ang tawag natin dito? May dalawang pagkamamamayan. Ito ba dual citizenship? Hmm. Who's sanguinis? Who's solely naturalization? <laughs> Slang, saligang batas o pagkamamamayan. Ayon kay Ayesha A, Alexander A, Lexer A, Gian, Kian, Raphael, Rabia. Ay, si Rabia, pangatlong araw na nanonood sa atin. Ano? mula Tuesday kay Tutor Jester. <laughs> si Kylie, si CJ. Hello, hello. Ayan. Uy, Rabia, tuwang-tuwa si Tutor Jester. Uy, kachuti natin si Rabia. Mga, ano, ano ang sagot? Letter A. Siyempre, pag sinabi natin dalawang pagka mamamayan natin yun ay dual citizenship. Sino ba ang nais na maging, magkaroon ng dual citizenship dyan? Kaway-kaway, taas ang kamay. <laughs> okay, ayan, si Timo Tidaw. <laughs> hello, Ian. Hello, Lexer. Sir. Kay Sir Mil. Hello, Sir Mil. Hello din kay Sir Abhil. Si, si Ma'am Shin, hello. Ayan, si Direk Apol. Hello, Direk Apol. Magandang hapon. At, syempre, tumako tayo sa sunod na gawain number, gawain 1, number 5 sulatan kung saan nakasaad ang pagka mamamaya Pilipino. Yehi, tama po ako, sabi ni Reynald Mariano. Maglilibre na yan. just kidding, ha? <laughs> Alright. Hello, Tutor Je. Si Timothy. Yay! Yay, tama ako. Tuwan-tuwa. tuwa ha? <laughs> ang saya, hindi lang tayo nagkakasiyahan. Ano? Narito ang ating learning sa Itulay. Online tutorial. Very good learners, online learners. Ayan. So ano ba ang kasagutan sa so, number 5? Lumayo na si Tutor Jester. <laughs> number 5, ayon kay Charabel. Hello, Charabel. Charabel. Ayon kay Charabel. Letter ipo. The, tama. Tama din ang kasagutan ni Alexander, ni Ayesha, ni Kanding, ni Ian, Guion, Lecture, ni Jester. Uy, may kapangalan si Tutor Jester. Hello, Jester. Ako si Tutor Jester. Learning talaga, di ba? Si Kending, tama ang kasagutan. Si Camille, si Reynolds, Ayesha. Sino kaya ang magiging tutor or chuti, A tuti of the week ni Tutor Jen sa susunod na linggo. Abangan. Ayan. So dumako tayo sa ating sunod na gawain. Gawain 2. Ayan. Iguhit ang masayang mukha kung ang pahayag ay nagsasabi sa pagka mamamayang Pilipino ayon sa batas at malungkot na mukha kung hindi masaya malungkot na mukha okay tingnan natin number one, isa man sa iyong magulang ay Pilipino ikaw ay mamamayang Pilipino ano ba happy or sad face hoy ang kasagutan ni Kian ay sad Eros, happy. Si Camille, happy and sad. <laughs> ano bang sagot talaga, Camille? Ayon kay Tuturje, uh, kay Fiona, kay Ayesha, happy. Yan, si Jennifer. Jennifer, Jennifer, nasan ka? Hello, magandang hapon. Si, uh, ayan, si Karina. Happy po, mula sa YouTube. Pakishare naman at subscribe sa ating YouTube page, diba? YouTube channel ng Dep and Edtech. DepEd TV at DepEd Philippines. Philippines. Okay. So ano ba ang kasagutan? Kung haya natin. Yan ay happy. Okay. syempre magulang natin ay isa man, ay Pilipino, matatawag tayo mamamayang Pilipino. Gaano mo ba kamahal ang bansang Pilipinas? Sagutin natin uli, mamaya. Number two, Ayan. Si Julius ay isang anak ng isang Igorot at isang Ilocano. And hinirahan sila sa Maynila. Siya ay Pilipino. Happy or sad face? 100% daw na na mahal ni Reynald Mariano ang bansang Pilipinas. Very good. 1,000, 1 million over 10. Ayon kay Kylie. Ito na yan. Hoy, <laughs> okay, number two. Ang kasagutan ni Camille ay... Happy face. Tama ang kasagutan. Tama, tama, tama. Very good. Ayan. Bungis-ngis naman itong kay Tutor J. <laughs> Hindi lang happy, Ano? bungis-ngis talaga. <laughs> kay Yuan, thank you. Kay Kylie, kay Alexander. Hello, hello. Kay Jian. Ayan. Magandang hapon. Okay. Dawa ko tayo sa ikatlong bilang. Ito. Nagbakasyon sa Pilipinas. Tuwing mahal na araw, si Nero or Nero na isang Australiano. Isa na siyang mamamayang Pilipino. Hmm. Happy or sad face pa? Tama ba yun? Mm hmm. Tingnan natin ang inyong kasagutan. Hello mula sa ano? Oy. Maraming salamat. Maraming salamat. Thank you po. Happy. Happy. Happy sad? Ano ba yan? <laughs> Oy. Maraming salamat. Alexander talagang kay saya-saya. Kay husay naman talaga. CJ. Tutor J, bungis niyo pa rin, Tutor J. <laughs> Nakakatawa naman, ano? Si Martin, sad face, king na natin. Pumiyok pa si Tutor Jester. Sad face, hindi. di ba? So masasabi natin na kapag bumisita lamang sa ating bansang Pilipinas, ang isang dayuhan para para dumalaw o bumisita sa ating bansa, hindi natin masasabi na siya ay ganap na mamamayang Pilipino. Okay? Pero kapag siya ay nanumpa o nakapangasawa o kung anuman, maaari siyang maging ganap na Pilipino at maraming ganyan sa ating bansa. May kakilala kayo for sure. Okay. Sige nga, yung nga ang pangalan. <laughs> Alright. So, dumako tayo sa number four. Si Lenny. Hindi si Vice President, ha? Si Lenny ay ipinanganak sa Cebu. Ang kanyang ama ay Pilipino at ang kanyang ina ay Japones. Isa siyang mamamayang Pilipino. Mm -hmm. Happy or sad face? Ano ang kasagutan? <laughs> Ba't naluluha si Alexander? Tears of joy ba? Alexander Rodriguez Distor? Store? Oy, opo daw. Very good, Alexander. Tears of joy dahil tuloy-tuloy ang learning sa ating itulay e online tutorial kahit sa gitna ng pandemya. Tama ba? Yuan, hello, Shaima. Ayan. Siyempre yan ay happy face. Dahil ang kanyang ama ay ganap na Pilipino at ang kanyang ina naman ay Japones. So either sa kanyang mga, either o isa sa kanyang magulang ay Pilipino, masasabi natin na ganap siyang Pilipino. Okay. Alright. At number five. Ito ang isang Pilipino nakapag-asawa ng isang dayuhan ay hindi na maaaring maging mamamayang Pilipino. Ang kasagutan natin dyan ay, siyempre, sad face. Ulit natin, ang isang Pilipino nakapag-asawa ng isang dayuhan ay hindi na maaaring maging mamamayang Pilipino. Ayan. So, sana meron kayong natutuhan kay Tutor Jester. Ako po muli si Tutor Jester, ang substitute tutor kay Tutor Jen na napapanood mula alas 3 hanggang 3.40 ng hapon sa Araling Panlipunan 4. Kaya naman, maraming salamat at masasabi ko na kayo ay Arpanalong Grade 4 na mag-aaral. Sundan si Tutor Jen sa DepEd TV. Masasabing ag-amazing. <laughs> Susunod na po ang inyong tutor sa Araling Panlipunan 5. Paalam! Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating e itulay tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan bukas mula alauna ng tanghali ang iba pang aralin sa ating itulay e free online tutorial sessions sa mathematics. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating itulay e tutorial session sa DepEd EdTech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!